Ayun, natapos rin natin. Sana nasabayan niyo ako. At saka yun po ay madali lang talaga siya. Kaya sinishare ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko ng mga simple exercise. Kasi nga, tamad nga tayo, di ba? Tamad nga tayo. Kaya kung gusto niyo po lumit ang bilbil niyo, sana gawin niyo po at comment down below kung nagustuhan niyo yung video ko, kung nag-enjoy man kayo. At sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Thank you very much. Salamat po sa pagsabay sa aking journey. Kung sumabay kayo sa aking journey, malamang kayo din ay papayat. Malamang mas magkakaroon pa kayo ng abs kaysa sa akin. At yun lang po. Maraming salamat sa inyo. Thank you for watching.